Tabang tsaka ilog. Ilog. Oh. Dito pwede rin. Dito. Tusukan tati ado at ano pa malasin da. Dito lagyan natin. Tatapunong taka. Baka sakaling ano hindi bumagyo. Mahirap kasi mga hunter pag bumagyo, useless din. Itatangay din pababa. Lalagyan namin dito mga hunter kasi dito itong banda na to, dito kami nangunguha ng mga alimango mga hunter sa mga vlog namin. Doon din sa kabila. Dito nagtanim yung DNR sa kabila tsaka dyan. Kaso naanod. Sayang. And gumagawa siya ng stick na ano na pangtusok sa side niya mga hunter para makita ng mga tao na halaman yun. Para hindi nila tanggalin. Mga bata kasi dito mga hunter nagaano na. Nangangapa ng mga alimango yung mga bata dito. Ha? Maya. Mulmula tama. Ha? Mulmula tama. Dipikit pag mula kasi mga tanga. Oh. Baka daw makita ng mga taga DNR mga ka-hunter. Baka mapagalitan daw kami na nagtatanim. Hindi naman masama magtanim. Papakinabangan naman din. Para ano din, may panangga tayo sa mga kalamidad mga ka-hunter. Dalawa? Malapit mo siya? Dalawa daw tatanim natin dito mga ka-hunter. Tanim ng bakawan. Hoy, malalim. Tumatas na yung tubig mga ka-hunter. Mataas na, matab na. Ang Ilocano noon maatab na. Yung tumataas na. Ayun yung nilalagay niyang sign mga ka-hunter. Ha? Sana naman di sirain na mga ano dito, mga naglalagi dito kasi may mga batang naglalagi dito ng mga alimango tsaka mga hipon. Guys, tatali natin pa rin matumba. Matas na yung tubig mga ka-hunter. Ito, kapag bumaba yung tubig mga ka-hunter, hanggang doon, ito, yung mga halaman dyan, walang tubig yan, panay bato. Hanggang doon sa gitna, bato-bato yan mga ka-hunter. Pag bumaba yung tubig, matas na kasi. Hapon na kasi mga hunter. Dito mga hunter, dito may mga alimango sa mga gantong ano, site, mga gantong spot. May mga alimango dyan. Ito pinakamagaling na manguha ng mga alimango mga hunter.
Kahit yung mata lang yung nakikita niyang ganyan, nakikita niya. Kasi iba yung mata niyan mga hunter. Pag malayo pa, ay makikita niya. Mata ng puso ko. Tinatali niya yung mangrove para hindi matumba mga hunter. Oh. Kung mabuhay to ay sigurado maraming makikinabang dito mga hunter. Ang dami ng basura oh. Basura na yan ng mga taga-taas mga hunter. Ito kasi syudad sa ano, sa taas na tong ilog. So yung mga basura doon, may mga ano kasi dyan, may mga resort. Yung mga basura nila bumababa dito. Lalo na pag summer, yung mga naliligo sila. Bye. People? People? Na? Grabe. Kasi nagkanbitig nga. Tingnan jay. Oh. Lagyan niya daw doon sa gitna mga kanter. Dito lagyan natin dito. Tubig alat to mga kanter. Oh. Maganda dito para di makita ng mga ano kahit na sino. Ha? Jay. Pangalanak. Kuha daw tayo ng pangpasok mga kanter. Ito. Ayun mga kanter, nang galing na siya sa gitna. Ayun, may dalawang tanim na. Meron na din dito. Boy. Jay. Nagyan din dito mga kanter. Para madami. Oh. Ayun. Ganun lang yun mga kanter. Mabuhay ka. Parungrong. Kaya kakpay na po. Pangipanan tawag tagi jay. Ha? Amin na ita. Naglagay tayo ng mga barungrong mga kaidol, mga kanter. Dito yung part na madaming lukan mga kanter noon. Pero ngayon wala na. Nung mga maliliit pa kami, siguro ano, naabuso. Pero ngayong meron ng mga Dilocano hunter dito mga kaidol. Sana, maalagaan namin tong ano to, part na to mga ka-hunter. Pangipanan tayo ta? Dito lalagyan din namin mga hunter ng bakawan, mangrove. Ito yung isang klase ng mangrove na maliliit, yung ugat mga hunter, yung tumutusok ba, ano yung mga tumutusok na pa ganun. Tapos ito yung bakawan, mangrove din pero ibang klase. Nalaylay sa amot tayo. Madam maguduan. Mahiyanod siya. Paabay mo ata yun eh. Oro tabay na. Survive ata ito, nagdanong. Ito pwede naka ano mga kanter, nakalubog. Kasi kinuha namin dito ito sa nakalubog.
mag-survive yan. Itabi natin. Ihabay mo ate ni Mesa. Tipundan. Cute na. Para siyang bunga talaga ng ano, malunggay oh. Magtanim ng mangrove. Biyot dan tumit ang tuwar-waran. Napay warwaran pa lang. Ayaw. May panam tayo sa garot. Ganito pag ikalot ang paparaga. Kabatuan. Ano eh? Big data. Oh. Magtanim ng bakawan. Kasama si Ka-Hunter Francis. Taas na ng tubig mga Ka-Hunter oh. Kanina lang andyan lang sa medyo baba na. Ano yung sinasabi ko ngayon? Tas na. Ang bilis tumas mga Ka-Hunter. Oy, maaga ngayon ang ano mga Ka-Hunter. Ang ugot niya. Oh. Oh. Si Ka-Hunter Francis nagtatanim banda dun mga Ka-Hunter. Duwa-duwa saan? Ha? Hey. May apat pa para dun mga Ka-Hunter. Ayun o. Linalagay na ng tusok. Linagay niya na doon lahat mga Ka-Hunter. So amin atan. Ito yung baka mga tubig lahat to. Kung nakikita niyo yung water lily mga Ka-Hunter, tubig lahat yan. Ang dami ng water lily. Dati wala. Kita mo yung ano, daanan ng tubig na malalim. Ito lang yun. Yung line na yan parang nag-anoan, daanan ng ahas. Yan yung tubig na malalim mga Ka-Hunter. Ito mababaw na dito part. Kasi ano to eh, pa ganun, pa side siya na ganun. So kapag tumubo yung mangrove mga Ka-Hunter, ito panigurado yung sasakupin yan. Dito siguro naman yung ano, daanan na ng tubig. Kapag tumubo di namin alam. Nasa amin yan kapag tutubo. Nasa ibang tao rin. Di natin alam yung mga utak ng ibang tao mga Ka-Hunter. Kung may mga pilosopo na pag nagtanim ka, tatanggalin. May mga ganyang tao mga Ka-Hunter. Dito, meron, madami. Nakaw, madami dito mga Ka-Hunter. Lalo na yung mga bata na hindi alam na tanim yan mga Ka-Hunter. Tanggalin yan. Ayan mga Ka-Hunter, nagtatapos na kami dito sa pagtatanim. So God bless mga Ka-Hunter, and magandang hapon na mga Ka-Hunter. God bless, thank you.